Yan, lalaki talaga oh. Yun mga kaji. Ito yung second salmon natin. Malalaki ito mga kaji. Bagay ito na yung pinakamalaki. Ito dapat yung kay Lancelot Odette mga kaji. Kaso hindi naman tayo kinokontak. Kaya pinurpit natin yun. Yung kay Lancelot Odette kasi walang kumukuha mga kaji. Ito yung mga kaji. Pinakamalalaking salmon na natin to. Yan yung orange mga kaji. Yung pinakamalaking salmon natin. Ito din yung itim. Ito yung pinakamalaki natin mga kaji. Ang galit na yung orange mga kaji. Oh. Ready na. Yan, tatapatin na talaga natin ito mga kaji. Matibay na to. Tustuin natin ito mga kaji, itong orange. Malaki talaga mga kaji. Kita nyo naman yung picture. Shoutout muna sa inyo mga kaji bago tayo mag-umpisa. Yan mga kaji, dito shoutout. Yung mga bago sa channel natin, thank you sa panonood, thank you sa pagsuporta. Mag-subscribe na rin kayo. Saka yun lang mga kaji, thank you, umpisa natin to. Yan yung orange mga kaji. Ito yung itim oh, gaano kalalaki mga kaji. Tingnan yung daliri natin mga kaji. Yung itim. Okay, game. Grabe, nadadala yung pinaglalaanan natin. 5 piso mga kaji oh. Oh. Ganyan kalalaki yung gagamba niya mga kaji. Ito yung 5 piso ah. Oh. Yan, lalaki talaga oh. Makuyan na mga kaji. Bahala na kayo dyan. Makabo yung itim mga kaji. Yung pinagano ng salmon mga kaji, lalaki ng pangil. Mga kaji oh. Yung itim. Talagang dali. Pag salmon to salmon yung naglalaban mga kaji. Iba talaga. Pero pag sa normal na gagamba natin nilaban to mga kaji, makikita nyo yung laruan talaga ng salmon. Gaano katitindi to. Uy. Oops, laglag dalawa mga kaji. Lalaki mga kaji oh. Kuluntoy agad mga kaji, kuluntoy pareho. Ito yung napakalaki nating salmon oh. Ayan, kuluntoy pareho mga kaji. Ito yung itim. At pala may basahan tayo dito mga kaji. Lagay ako ng basahan dapat dito. Stick na natin paglabanin mga kaji. Ayun o. Mag-comment lang kayo mga kaji ako nung gusto nyo mga pinaglalaban natin. Para gawan natin ng paraan. Kukuha tayo ng ganong klase ng gagamba. Yan o. Para makita nyo lang mga kaji gaano kalala itong magagamba na to. Oops, dali. Talikod mga kaji. Ayan o. Yan talagang sizing niya mga kaji. Sobrang lalaki po talaga. Mga kaji. Hindi nakakita ng salmon gaano kalalaki. Ito naman yung itim oh. Sa tingin ko, mauuwi din sa tabla to mga kaji. Kasi mga salmon na ganito kalalaki, hindi nagkakapatayan basta-basta eh. Pero kung normal na gagamba lang to mga kaji,
Kanina pa nilang inalngal mga aji. Kasi parehong malalakas eh. Kaya pa nagsakmalan, pag nakaramdam mga aji, lalaki pa ng pangil. Ayun. Wala na, tumatalo na yung itim mga aji. Yun, laglag ulit yung itim. Last one natin mga aji ah. Wala talaga, hindi kaya ng itim mga aji. Siguro to mga aji, kung talagang patayin sa patayin ng salmon to, dapat siguro yung mga baby salmon ang pagtapatin natin. Kasi masyado nang malala ito mga aji. Hindi sila nagkakapatayan. Pero panalo to mga aji, itong orange ah. Kasi kung sa laglag yung bibilangin natin mga aji, ilang beses na nalaglag tong itim. Nahigit 3 na ata. Yung mga aji, yung sizing niya no. Pinakamalaking salmon na nahawakan ko to. Yan no. Nangitlog pa to mga aji sa lagay na yan. Yan talaga. Yun lang mga aji, God bless sa inyong lahat. Sana nag-i-enjoy pa rin kayo. Wala talaga mga aji oh. Hindi kinakaya ng itim. Ito yung itim mga aji. Siguro mag-ano to, mag-isang buwan na siguro sa atin to. Ito yung orange. Lalaki talaga mga aji. No? Yan lang sa palad ng tao mga aji. Siguro para siyang gagambang Japan na rin yung sizing na ito. Malaki talaga. Yun lang, mag-comment lang kayo mga aji ko nung gusto nyo paglabanin natin. Again, yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe kayo para mas dumami pa tayo at saka para mas mapagpatuloy natin yung ganitong ginagawa natin, paglalaban ng mga gagamba. Try ko kumuha mga aji ng mga baby salmon, gawa lang yung baby salmon natin nag-molt na. Pero try ko hanapan ng match yun, baka mag-match sa isang salmon natin yun. Baka yun, magpatayan talaga yun mga aji, masyado kasing malalaki ito. Madalang talaga magkapatayan pag mga salmon mga aji na ganito kalalaki na. Based on experience lang mga aji, madalang sila magkapatayan. Yun lang mga aji, much love and respect sa inyong lahat. Gagambino, yun lang.